Sang imong ginikanan, kag imong kabataan, gapuli kay pagkadto sa kauswagan. Halapira Iloilo, sulong sa pagbago. Alright mga paps, so official na, it's Dinagyang weekend na, Friday subong. So bali amo na ni yung umpisa sang Dinagyang ta. Hooray! Although Dinagyang weekend subong ang ako ni obra wala niya kabahar. Sige, in fact mas nagahektik gani because damo mga foreigners kag mga balikbayan ang ari di sa Iloilo. So anyway, bayad ang trabaho, bisan tuod nga hectic subong ang work, it doesn't mean nga hindi ako mag-enjoy. Ma-enjoy mo ko gyapon kay syempre Dinagyang is a very festive event. So subong pakadto ako sa Iloilo Business Park, malagaw-lagaw ko to sa festive walk to join the festivities of this festival. Wow, grabe festive, you know. I'll do my best to capture the happenings here in Iloilo, particularly sa Iloilo Business Park, para makita nyo kita kung anong plastada. Right? Gabuligay pagkadto sa kauswagan. Halabira! Traffic! Oy, traffic. Okay, syempre Dinagyang traffic. Okay lang na. Sige lang. Alang-alangan hunta na. Agwan tahunta eh. Syempre tamo tao subong din mo. Festive mo. Ari na kita subong sa Iloilo Business Park. Ginamatamat naman din mga setup. Okay, dire ko no i-hold ang Miss Dinagyang Grand Finals. Ari ding stage oh. Itira nila again butang stage ang Miss Dinagyang. Work mode pa ko subong ah. Damo sa mga clients nga gusto magbakal sa mga condominiums din. So far so good. You there, congratulations gali ah. Thank you guys. Good stuff. Congrats sa iyo kay naka-close siya sale. So amon na di sa amon. Bisan Dinagyang weekend sinakuay para maka-close ang mga sales. So amo ni mga hardworking agents ko, si Nova. Okay, I know. Kag si Queenie ang naka-close bago lang. Alright. Burger! Eh, manyaga ta? Yes, treat kami ni Queenie. Sige manyaga. Thank you, Jen. Okay, so manyaga kami. Dili kami guro sa Ocean City So, medyo maulanon subong. Maulanon subong ang panahon. So, muna daw wala gawa. May kalagaw-lagaw pasubong sa dalanon. Congratulations lunch ni Queenie. May harap ako no. Kalon. Muna ni. Aba muna ni. Hello, ayo, grabe ba? Ano siya pagkaon? Ano dyan? Marshmallow? Ano? Puzzle. Kanta be? Ano sir? Sponge ni sa makeup. Kanta ka mo. Kanta. Halabira, Iloilo. Pustyas. Para sa mga art, no? Para sa, pwede sa mga bata. Para sa mga bata. Bata. Oh, okay. Ayos Okay, so ari kami subong sa Ocean City, one of the best tasting restaurants dito sa Iloilo. Shout out talaga kay Carlo, si Thunder Trunks. Ari kami dito subongan. So, busog na kami. Special guest pa kami si Josh. Ay, Okay. naging kaon. So, okay naman. Simot sa rap man. May gamay lang ang bilin. Paputos ang Nova. Guno ba? Lain gid akong tropang busog. Lain gid ang panglakat. Go nang chan. Sige. Pakuha kami sa t-shirt namon te. Hopefully igo sa amon. Igo.
Hindi kita ano ng... Ginagawa mo. Ano tingin ko ha? XL. Large. Ay, hindi. Extra small. Oh my God, we got Extra small? Sir, can you go sa extra Hindi na, American extra small. size? Extra small ako. Hindi na. Oh, there you go. Laban daw, ipos ka na. Wala din ang bumito. Gusto na din ang... Kuha pag nagkabot mga t-shirt naman. So, maubala kami boss. Okay, mga tao sa office busy. Isang dinagyang busy. Hi. Hello, say hello to my duda. Bye. Sir, kay confidential. Okay lang, sige lang yan, balang. Sometime yung 2015, EP. Hi, sir. Hello. May Christmas flyers na kami kuno. Yes, we're so advanced. Dinagyang pa lang. Tani hindi tama ano no, maakigan, mamimuhan sa vlogging sa office. Why man na? Why man na? May ano siya, may ara siya, lava. May lava walk siya nga nabalan. Yes. Yes. Ang saan mo galing? Ah, tata. Hindi ako pinagyan. Ako kay Ipon Para mabala nila. Hindi kayo confidential. Confidential ka lang. Okay, so may mga bagong flyers. Alright. Congrats kita. Okay. Thank you, sir. Congrats na. Yado. Te, musta? Marinoy. Sige, Jeff. Bye. Sabi ng lalaki, ha? Lagaw-lagaw ko subong din sa ano, sa IBP, dulom na eh. So, Hindi na takita. hindi na kami kitao, no? Si Gerard sa fellow vlogger ko. Kilala niyo na siya, nakita niyo na sa Tigalagaw-lagaw. Mali sa ambot ano ginapita mo di part? Ako ay ganito ka pangita ko yung mga vloggers. Hindi mo ako. Oo. Din mayo man. Hindi nakita agad ko. Hindi kita nakikita. Ito mga shadow lang kami, oh. Subscribe to my channel. Okay, subscribe sa channel nila. Kay gamit yung mga content niya. Pero laka lang siya ga-upload. Kaya wala. Upload sa mga every year. So, amatamat na mga party diya. So, later makakita na kami ni Renzo kag ni Herbs. Kag base mangita kami sa mga party place na pwede naman katuan. Alright. Nagyang fever is... Alright! So, arin ako disubong sa dalom sang building nga ginaobrahan ni President Herms. So gahulat ko di siya kay ngayon kung ako na ID para sa dinagyang as media partner. So ito kay maabot na siya. Ay na siya. Ano as off mo? Ha? So yun, tikim mo lang eh. Tapos tabo kami to Seda. Grabe ko. Ano isa? T-shirt? Alright. T-shirt sa YCCP kagang Okay. media ID. Okay, so alin na ID namon. Alright, media partner. Media partner na sa Labadad. Thank you kay Press Herms. Party na? Party Oo. na? Up. Okay. Okay, so party mode na Kuya Subong. Si Herms siya, syempre. Work mode. Okay. Duty first na siya. Yeah. Mag-off siya karon kasi makasabay siya. Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana tayo na lang. Dalawa. To! Halapin ba? Ang iyong Wapo bla! at minsan sa akin parang Dirasa ka. Nagyang festival po sa inyong lahat. Thank you very much, Araw San Agustin! Thank you po. Babalik pa po siya maya-maya na ng konti mga kapuso. May duwa ka stage diri sa Festival Walk Parade sa diri nga side kag sa pihak pag ito nga side may ara pag ito. Lain naman na to ya. Dinagyang na to ya, Miss Dinagyang. Ah, may bula-bula ako na to. Fishball. Alright.
gawas wasak eh. Guwapa ka na, Len mo. Okay mga paps, maproceed ako subong sa Marriott Hotel kay may event dito nga ginatawag Hugyaw, sponsored by Globe. So it's a party scene. It's not my scene pero tanawon ta, okay? Wala man nakaso sa ilong gudad mga lipay man ha. Medyo millennial style man kita subong ha, okay? Ayun na ang ka-age ko. Gahulat sa akon. What up, bro? Kamusta, bro? Ka-age na kami. Ka-age. So din ka din nga floor. Full side. Okay. So I'm with Renzo. What up? Alright. Now going sa full side. Let's go. 7 and 2. 7 and 2 please. That's ours. Should I go with you? Okay, pasing 2 pwede. Just go ahead, okay? Alright. We're both 25 years old here. You lead the way, pre. Bakit ako? Because here we go. It's not my scene, pero okay ba na? Sadya, namuklat ang mata ko. Next up, maybe no dance. So, Ako yung mapuli na ako. puli ka na. Kaya. Just passing by. More! Okay. More! Away na? Okay. Okay. Wow. Okay. Eh, gusto na. Nahay kami mo. Thank you so much, guys. Thanks for watching. Bye. Why na kami kabot sa fireworks, so. Eh, may gina-discuss kami nga mas, actually, mas interesting eh. Wow. So, balaan nyo na sa vlog ni Renzo. Vlog ko. Oh my gosh. Ulat-latan nyo lang. Sa mga nagsubaybay na dara sa akon nga mga fans na Danilong Goddard nga naging fans. Alright. Salamat din sa pagsubaybay sa akon. Oh, bantayin nyo lang ha. Nagasimhot pa lang ko to sa Globe event ah. So very grabe to, heart pumping to, tang Hugyaw. So grabe to, party to, tugs. So anyway, kailangan ko naman puli kay nag-message ang bata ko nga gamasakit si Jill. So kaluwi man. I will attend to my sick wife. Okay, hope she gets better na. Kay mo sa Sunday ano pa kami, malagaw pa kami sa Dinagyang. Okay, thank you guys for watching. Mapuli na ko. Watch out for my next vlog, okay? Ilang ko dad, out.